Salamat lagi sa inyo nga pagdaog niya. Boy, uwag! Kamusta mga idol? Harvey Guagan Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Buyungas at buy bagsik, di nagsanang mga taga-suporta at talagang namang nasorpresa sila. Hindi akalain ng Buyungas mga idol na sasalubungin sila sa airport at pagkababa nila ay may pa-welcome surprise pa talaga silang ginawa. Napakaraming nagpunta sa bahay nila upang welcome itong ating idol na si Buyungas at buy bagsik. Masayang-masaya naman ito si Buyungas dahil hindi niya in-expect na ganun-ganun karami ang sumusuporta sa kanya. Kung mababalikan natin mga idol ay napaiyak nga itong si Buyungas dahil sa hindi niya in-expect na mangyayari ito sa buhay niya na maipanalo niya ang laban niya sa The Barrel of YouTuber. Dahil kung matatanda natin mga idol na hinahamon niya lang dati itong si Boy Tapang, walang-wala pa noon si Buyungas. Napakaraming basher ni Buyungas dahil sa hinahamon daw nito si Boy Tapang. Sobrang daming nagbabasa sa kanya dahil napakayabang daw nito. Sa pagsusumikap ni Idol Buyungas ay unti-unti ngang nakilala itong si Buyungas. Ginawa natin ng mga video comparison, reaction video patungkol kay Boy Tapang. At habang nagpapatuloy tayo sa paggawa ng mga video mga idol ay may ibang YouTuber din na tumutulong na makilala din itong si Buyungas. Habang patuloy sa pangarap nitong si Buyungas ay unti-unting dumadami na ang nakakapanood sa kanya. Yung iba ayaw sa kanya at yung iba naman ay suportado. Hanggang sa isang araw mga idol ay napansin siya ng The Barrel of YouTuber at nabigyan ng pagkakataon na makalaro sa The Barrel of YouTuber. Kaya naman mas pinagpursigihan pa ni Buyungas ang pagkakataon at naging sayo ito ng gusto dahil isa siya sa mga kalahok sa The Barrel of YouTuber. Hanggang sa naipanalo niya nga ang laban at tinaguri ang kampiyon itong si Buyungas sa suntukan ng mga sikat. Naiyak naman itong si Buyungas mga idol dahil sa grabe ang hirap na pinagdaanan niya bago niya maabot ang meron siya ngayon. Kahit na sinalanta ng bagyo ang pamilya niya sa Negros ay patuloy pa rin sila sa pagpunta sa Manila dahil ito ang pangarap nila na alam nilang makakatulong sa kanilang pamilya. Kaya pikit mata nilang hinarap ang The Barrel of YouTuber at parandali ang tinalikuran ng pamilya para sa gaganaping suntukan ng mga sikat. At pinaglaban niya nila ang buong Kabisayaan sa mga nagyayabang na taga Luzon. Naging inspirasyon nila ang mga iniwang pamilya sa Negros at mas pinag-usayan pa nila ang laban. Kaya isang malaking congratulations sa inyo Buyungas at buy bagsik. Isang malaking karangalan para sa akin na isa ka ng ganap na sikat at matutulungan mo na ang iyong mga magulang. Talagang tunay ngang kahanga-hanga ka at inspirasyon ka sa puso ng mga taga-suporta. Magsabang Buyungas! Ay, bigig ko, subong. Masalamat lagi sa inyo nga pagdaog niya. Buyungas! Buy bagsik! Pasiyon niyo kung hindi. Mabalik, madaog niya po si Buyungas. Buyungas, mag-ingat! Buyungas, napabugbog ako. Kaya kita yung yan. Kaya po iputak. Wag mo nang galitin. Ganito mangyayari sa iyo ako. Kasi ba mga kaumas, galit kasi ako kay Boy Putak. Sabi niya sa akin na mahina daw mga Bisaya. Kaya dito ko na lang tinapos sa kapatid ko. So what's up mga kongres, nagbabalik ng supporter natin sa Inubahan Negros Occidental. Magigaya mo yung aso! Congrats, Idol Buyungas! Yan, magaling ka sa lahat. Yun. Yan mga kongres, grabe yung supporter natin mga kongres. Manalo tayo sa bayan ng Boy bagsik. Pasensya na. Malaki hindi lang kaya kititi siya ng Tagalog. Hindi lang kaya tini ng Tagalog. Bala lang, Ilonggo lang, Ilonggo. Yo, what's up, kabagsik? Yun. Mga kabagsik, I love you. Maraming salamat sa suporta niyo sa akin. Magsaba ang Boy Bagsik! Magsaba ang Buyungas!
na bala. Shoutout po. Mama. Ano yung mambal? Kay gablog pa sila dito. Ano yung mambal? Kamusta? Nalipay ka? Masabi ko lang sa mga bisita na maraming So, what's up, yo? alagyan. Live. Video. So, mga ungas, nagpapasalamat talaga kami na grabe yung suporta nyo sa amin. At hindi namin nakalain to na ganito kadami yung supporter natin. At syempre, mga ungas, grabe. Iikot ko ang kamera. Ganyan. Iikot ko yung kamera. Ikaw mo sa Bahay City. Bahay City. Shoutout sa mga taga-Bahay dyan. Oo. Kamo, taga rin. Yo, Inay Regent Vlog. Yo. Dami, sobrang dami. Doon pa sa lobo. Sator. Mga kaungas, kahit yung bubong namin, sira na. Wala na, sira na yung bahay namin. Pero masaya pa rin. Masaya pa rin kahit sira na yung bahay. At kahit mahirap lang, basta taga-tsaga lang at tiwala lang sa taas. Ayun mga kaungas, oh, ganyan kadami. Grabe. Yo, what's up mga kaungas? Yo, what's up mga kaungas? What's up? Hey, interview sila ito, ma'am. Ha? Interview sila. Interview na ko. Ilunggo lang na yan. Pasensya lang. Nang, ano yung mama lang? Kamusta man? Nalipay mga lang. Nalipay dito. Tagaloga, binang. Marunong ka mga Tagalog, ha? Ang tao dito. Oo na, masaya. Iguro siya ako, no? Tsaka, no? Ikaw to, kamusta to? Kamusta ka to? Ano, nalipay mga nagdaog si Buyungas. Wala ko yasang pinakanambiro ang rason, importante nga yung nablos ko, nagdaog, nagpatagay yun niya ang pang. Nalipay ka to, why? Nalipay! Nakaragali, mag-team Buyungas, makingay! Ikaw, Tito, Ari, isa sa pinakapalangga naman, no? Isa sa amon mga tiyo. Kamusta ka akong tiya? Palapit. Sana panood nyo mga idol, ano ang masabi nyo? At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay nanyayahan kitang subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inantay nyo. Maraming salamat. Goodbye.